Tama. Lalo nang may nanangin kayong team, tutuluing dayano, may ngaring pawas, papatok king gabuin. Bapo Maria, mit mo ka king grasyo, ing ginong Diyos sa tsupeko. Nuwan ka karin sa blang babae, at nuwan nga pa naman, ing bunga ni Gatyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindi Diyos, ipanalangin mo kay kasalanan, Dini at Timores, ni kamaayan ni Amen. Kay Godfrey, kanuring Abdol, at nganak Karela, matutod ko at painawo ang ganyay. Yung oras miros no, baling anak ng tao, manabuyo, kindaman ng tao, makasalanan. Bapo Maria, ang piligrasyo, iyong Diyos sa tuwito. Ngayon ko maring sa bilang babae, at ngayon pa naman, ang bumunod sa iyong Jesus. Santa Maria, Hindi Diyos, ipanalangin mo kay kasalanan, Dini at Timores, ni kamaayan ni Ito lang sulu. Ito lang sulu to. Bulaklak sa riging legwan, anyabin mo, dedo de tawa, durulu, kekang nabanalan. Rob, mga bulaklak ka. Malayo yan. Doy! Ay siya may doy din! Di bok-bok!
Gusta. 44. Yes! Iangat ka pa, Lubao! Mawalas, Lubao! Was na? Alahas po? Oh, yung pang mayaman na yung car. Chawan tagmip. Oh. Sana may koloran baka ng toxic. Yari na ilimbon.